Hello mga Maranao, ako po si Daniel Matsunaga, I'm on DJ Casper. Yan, si DJ Casper. Sa lahat ng kapatid kong Muslim, yan po si DJ Casper, si Mamrak Haludbas sa Lanao. Kaibigan ko yan, ang bait-bait niya. Siya yung tumulong sa akin sa Mindanao area. I love you, DJ Casper. I love you, kapatid na Muslim, Mamrak Haludbas. This is my co-vocalist, Alinor Mindanao Paso. Meron din siyang kanta with our band and gusto rin namin i-promote. Yes. Kaya sabi ko nga, sa lahat po ng mga Maranao artists, yung ilang Gilabers, while nandito pa sa DJ Casper, masalamat tayo, nandito pa ako. Kaya i-grab na natin yung opportunity na may promote natin ang inyong mga kanta. So, we are pro Maranao artists. And now, sir, Alino ba? Yes, Alinor. Okay. Ito, pakinggan natin ha. Sa mga beautiful ladies dyan na nakikinig, ito. Yun, para sa mga hadram, ito para sa mga beautiful ladies na nakaamong dito ngayon. Sa nandito pa ngayon. Radyo Dano sa lahat. Once again, please welcome Alinor Ampaso of the Yellow Clippers. Ang sugarin ako, pagkayak ka, tiyak ko, sa nakapipira ko, isumigil ko niya.
lagi yang aku dapatkan. Kalian aku sayang. Galing, galing. Masuk. Rest of the year.